What's up guys? Sagot tayo ng mga ilang mga questions sa ating uh, comment section sa ni Sir JC Hello Doc, sana po masagot to Yung sikat po ngayon na batang babae na matay after 2 months dahil sa rabies Bakit po yung dog na nakakagat sa kanya ay buhay pa Kahit daw nakakagat na at namatay na daw yung uh, nakagat nung aso na yon? Actually hindi po Sir JC uh, Doon sa natanggap kong balita na panood natin sa news ay namatay din po yung aso after 8 days lang ng pagkahuli sa kanya. Hinuli ng mga, I think mga tanod ba yon or mga tao doon sa tondo kasi nangyari ito. Nakakagat ng walong tao yung tuta tapos nangangagat daw talaga. Parang gustong gusto daw kumain ng tao sabi nung uh, in-interview sa news. Tapos, uh, nung hinuli nila, ginamitan nila ng pang, ano, pang kulungan ng manok ay ano, dinala sa isang uh, veterinary inspection something. Tapos ayun, after 8 days nga namatay na. And confirmed na rabies nga ang kinamatay din ni Miss Jamaica Star Seraspe. Yun yung pangalan ng 13-year-old na babae. Nakaka lungkot na nakakabwisit talaga. Nakakalungkot kasi alam mo meron din ako anak na teenager na babae and uh, teenager din na lalaki I mean, yung mga kids hindi dapat nang na, hindi dapat nangyayari yan sa isang sibilisadong uh, bansa kagaya ng Pilipinas pero ang katotohanan nga 200 to 300 people every year ang namamatay sa rabies simula pa lang ng mga 1990s no nung nag aaral uh, pa lang ako sa med and uh, hindi po bumababa nagkaroon sila noon pa ng rabies free Pilip Pilipinas, uh, supposedly 2020, wala nang rabies sa Pilipinas dahil sa kanilang mga plinano, no? Especially, uh, mandate ito ng Bureau of Animal Industry, Animal Welfare Division, and... Uh, uh, ayan, mga vets din ng mga nagpapatakbo doon. Outer uh, failure, sobrang laking failure po ng rabies-free Philippines 2020 na yan. Particularly because... Ah, uh, hindi naman talaga ginagawa 'yung tama. Ito nga po nga pala may nahalungkat ako dito ng ano aklat ko. Heto. Luma na 'to, The Merck Veterinary Manual na isang aklat ko noong ako ay nag-aaral pa lang ng vet med. Nakita ko 'yung sinulat ko dito. Ah, uh, sinulat ko ito year 20 uh, 1998 pa. Sabi diyan ang My goal as a veterinarian, number one, to eradicate rabies from the Philippines before I retire. Number two, may araw lang doon sa taas. Ayan, so yun yung naging goal ko noon na eradicate ang rabies. Which I also found na mahirap gawin kung wala naman yung leadership na inaasahan natin. But then again, kausap ko yung ating uh, IT head, si Mr. Denmark, Sir Cornmile, And uh, ko ano kayang pwede nating gawin no on our own kasi ayaw naman sa atin makipagtulungan ng Bureau of Animal Industry. Uh, we reached out no, Manalo K9 reached out to them since last year pa if I'm not mistaken na gusto ko sana na tumulong kung ano man ang kaya naming itulong, meron din ako mga ideas na pwedeng gawin na ano makatulong sana sa pag-eradicate ng rabies. Pero turns out hindi sila interesado kasi private entity daw kami. Hindi daw sila nakikipag-team up sa mga private entity dahil government daw sila. Ah. Ewan ko no. Paano nga naman 'yon? Paano ang gagawin natin kung mismong Bureau of Animal Industry yung chief po nila ang uh, ang tumanggi sa atin uh, ayaw naman makipagtulungan and failure na nga sila ni pa nila ano di pa nila kunin yung tulong ng tao sinasabi oh we need your help we need your help pero totoo niyan they don't really want our help ano isa kasi sa mga ano naisip kong paraan is to make yung rabies uh, vaccinations digital na para madaling i-access sa internet ibig sabihin no pag binakunaan yung aso mo ng rabies may uh, meron kaming sistema kasi yung International Animal Genetics Database na hindi lang siya uh, pet registry Kundi maraming iba-iba siya mga pictures. Meron nga siyang social media picture, eh, parang Facebook. At the same time, pwede magamit ito na uh, digital na yung vaccinations. Ibig sabihin, bawat veterinarian kapupu kasi, vet clinic, limbawa, magpapabakuna kayo ng aso niyo sa isang vet clinic, diba? o kaya sa barangay, bibigyan kayo ng maliit na certificate na nakasulat doon na nabakunahan yung aso ninyo. Minsan nawawala yun. Minsan, uh, hindi naman talaga sa license veterinarian nagpapabakuna area mga tao kagaya nung case ng uh, may-ari ng kilua yung golden retriever naman na uh, positive din sa rabies no pero nakakagat ng ano uh, pinatay naman ng isang barangay tanod sa Camarines Sur so naging malaking issue din yon sa news the past uh, past month or past months and ang nagbabakuna lang doon kay Kilua kaya siya positive for rabies, supposedly bakunado naman, hindi naman bet pala. Kundi kamag-anak lang ng owner ni Kilua. And ang nangyayari pagka ganun, ay hindi naman uh, hindi naman regulated yung vaccine na binigay sa kanya, maaring expired na, maaring binili lang sa mga poultry supply na hindi naman tama yung storage, hindi proper yung administration, etc. So, kung merong digital no na vaccination uh, system sa ano sa pamamagitan ng sistema na meron kami, pwedeng ma kung talagang bakunado talaga yung mga aso. Pwedeng gamitin ito ng Bureau of Animal Industry for free, no bibigay namin lahat yan for free. Pwedeng gamitin ito ng mga veterinarians para hindi na papel-papel lang tapos may stickers-stickers lang na nilalagay sa papel na pwedeng mawala, pwedeng pekein. Ibak, pinipeki lang yung signature. At least kapag digital siya, pwede talagang i-verify doon sa sistema kung talagang legit ba yung pagbabakuna doon sa aso or minekus-mekus lang o pineki lang. Ito pa, meron din akong uh, naisip na doon sa sistema kasi may social media factor naman yung IAGD pwede rin itong gamitin na i-report yung mga stray dogs within an area. Kasi according dun sa thesis ko, no, thesis ko to na ginamit din ng Bureau of Animal Industry for some time, no, sila Dr. Suntok pa noon, ginamit nila yung thesis ko na dog ecology sa Laguna, no, uh, may kinalaman kasi yan sa eradication din ng rabies noon, and lumalabas No, kapag mawala lahat ng mga stray dogs sa Pilipinas, mawawala ang rabies. Ayan kasi 99% ng mga rabies cases sa tao ay galing sa mga dogs and hindi naman natratransmit transmit ang rabies virus po ang rabies tandaan niyo. Hindi natratransmit transmit yung rabies kung wala yung mga vector na yan. Ibig sabihin wala yung mga nagdadala ng rabies. Hindi naman po kasi yan ano eh, alam niyo yon, hindi yan uh, nagsusurvive sa environment. Kaya kapag ka natu man yung laway sa kalsada or sa basura, it only takes a few hours or ano maximum of maybe one two days bago mamatay yung rabies virus na wala na sa host. Just uh, ano mabilis yon. So depende rin sa sa circumstances, depende rin sa environment, sa climate, etc. So Ibig sabihin, kung mawala yung mga stray dogs, na yan naman talaga ang nakasulat sa batas natin, bawal ang mga stray dogs. Bawal din yung pagpapakawala ng mga aso ninyo sa labas ng bakuran ninyo na hindi nakatali, hindi nakakontrol, hindi nyo nakokontrol yung aso. Bawal po yun. So, kung mawala po kasi yung mga stray dogs natin, mawawala po talaga ang rabies. Kasi sa ibang bansa, no, meron silang vampire bats, meron silang mga raccoons na nagtatransmit din ng rabies. Sa animal to animal, warm-blooded animal to warm-blooded animal, and also to humans. Sa Pilipinas po, mostly dogs lang and cats. So kapag ka nawala po yung mga stray dogs, iba, ay mawawala po yung rabies sa Pilipinas. Yung mga ginagawa po kasi nila ng mga rabies vaccination drives, ang binabakunahan lang naman doon usually ay yung mga mga dogs na merong may-ari. 'di ba? Nakakalibre lang 'yung mga may-ari ng mga aso na pwede naman nila talagang dapat naman talaga nilang gastusan 'yung rabies vaccination ng mga dogs nila. Pero ang talagang tina dapat ay 'yung mga asong stray dogs na hindi nauhuli diyan at nakakawala lang diyan at hindi nababakunahan at sila talaga 'yung nagkakalat ng mga parasites, viruses, kagaya ng rabies at iba pang mga sakit at mga problema. So, pag mawala po 'yung mga Street dogs sa Pilipinas mawawala po ang rabies mawawala yung mga kagaya ni Jamaica Star si Rape o si Rapyo ba yun? si Jamaica na 13 year old na gulang na babaeng bata no she has her whole future ahead of her sana ano at yung paghinagpis nung nanay niya at mga mahal niya sa buhay nakita ko yan sa news grabe kaya condolence po sa inyo ma'am uh, sa nanay ni Jamaica at sa